I gotta shout out sa'yo, my friend, Road to Go. Thank you very much for coming, my friend, Road to Go, my friend. Miguel, shout out sa'yo, Road to Go. Mama Bing, thank you sa pag-stay ha. Thank you, naka-live ka rin. Thank you ha, Mama Bing. Oh, my friend, Road to Go, puntahan ko yung link mo, puntahan ko. Thank you very much sa 2 million in the house. Maraming salamat po. Kainis mag-deliver kung walang RDO, yung pagdi-deliveran ko, ikot-ikot. Hirap nga ang gano'n, no? Di-deliver mo, walang ano. Miguel, shout out, Lynn. Thank you very much, Lynn, sa pagpunta mo, Lynn. Salamat. Thank you, Lynn. Thank you. My friend, have to go. Tinamsakan ko na yan. Thank you, Lynn. Thank you. Thank you, Lynn. Thank you. Thank you very much po sa 2 million. Maraming salamat po. Thank you very much po sa 3 million in the house. Maraming salamat po. Mahirap talaga mag-deliver ng ano, walang RDO. Thank you very much po sa 1 million. Thank you.
July 14, 12:10. Papa, Paki-thumbs up naman po. Binaba ko ang link. Paki-thumbs up naman po. Binaba ko ang link, guys. Yung kay upcoming po ni ni Tata Labs. may din ka. Hindi ka pa rin na kuko. Mabubusog. Thank you very much po sa 2 million. Maraming salamat po. Bili mo ko ng ice cream. Pag nakasampu po tayo dyan, magpapalaro po tayo. Pakitamsa ka naman po yung upcoming ni Tata Labs sa January 14. Mikmik, hello. Magandang hapon sa iyo, Mikmik. May moderator ka na, Mikmik. May moderator ka na, Mikmik. Thank you very much po. So 1 million, maraming salamat.
Mick, meron ka ng moderator, Mick, Mick. Mick, Mick Molero. Ay, Bisaya pala si Mick, Mick. Pakitamsak naman po guys yung kay kay Shari 17 Vlogs at yung kay Tata Labs. AM to by 5 AM. January 9, 5 AM. Patoti Babies, may kabagal shoutout sa Patoti Babies. Patamsak naman yung binababa kong link, Patoti Babies. Bigyan ka sa ng moderator. Thank you for coming, Patoti Babies. Salamat, salamat. May moderator ka na, Patoti Babies. Okay, salamat Patoti Baby. Salamat sa pagpunta. Pakitamsa ka mo naman yung Kilin Tamayos at saka kay Sherry 17. Upcoming nila yan. Tamsa ka na dyan. Yung kay kay Tata Labs at saka kay Charis. Salamat sa pagpunta. Thank you very much po. Nagala shoutout Christy Bonanza. Ay, si aking kaibigan. Bigyan kita ng moderator, Christy. Salamat sa pagpunta, Christy. Salamat, thank you very much. Okay, sige, Patoti. Salamat sa pagtambay. Salamat. Thank you, Christy, sa pagpunta. Christy, meron ka ng moderator. Salamat sa pagpunta mo. Thank you very much. Kasi minakasabay na live na ka-member eh. Si Mama Beng, kaya host, pwede mo okay, sige, okay lang. Para malambot na. Sige. Wala pa lang yung iba eh. Naka 17 minutes pa lang ako. Sige, baba mo, Christy. Friend na tayo sa FB Pinalo na kita, Christy. Salamat, thank you doon sa may pinuntahan ako kanina kaya hindi ako nakasupport doon sa ibang nag-live kanina. Kaya
Meron lang akong inaccomplish na isang kaibigan napakabait sa akin, kaya inaccomplish ko lang yan. Thank you sa pagbaba mo ng link. Salamat, salamat. Patutit, makipag-friend ka kay, kay Christy Bonanza. Ang binaba niya yan ay kay Madam Mel Cuisine. Kaibigan natin yan, nasa ibang bansa. Yan, Patoti, anahan mo. Tamsakan mo sila, Patoti, para maging new friend mo sila. Babalikan kanya si Madam Mel Cuisine. Bali, moderator yan ni Ma'am Mel. Bali, Magandang shoutout, Ate Joy. Thank you very much for coming. Pakitam sa kanya naman yung binabang link ni Christy Bonanza. New friend po natin yan, si Christy. Pakitam sa ka naman, guys. Yung 4 million po tayo dyan. Salamat po ng marami. Tamsakan natin, guys. Tamsakan natin kay Ma'am Mel Cuisine. Bali, asawa po yan ni Joe Recente, yung my good friend. Meron ako inaccomplish sa kanya. Tapos kinuha ko ng video. I-upload ko na lang mamayang gabi para bukas papuntahan mo na lang, Christy, yung aking in-upload kay Bro Joe Recente at kay Ma'am Mel Cuisine. My friend Kumam TV from Uganda. My friend, how are you, my friend? Mega lot shoutout sa'yo, Ate Joy. Friend natin yan si Mel Cuisine. Thank you, Patoti, Ate Joy. Thank you sa pagtamsak nyo kay Madam Mel Cuisine. Nagla-live din yan. May oras lang i-live niya, kaya lang. Thank you very much, my friend. Well done. Thank you very much, my friend Kumam. Philippines is a great weather. Sometimes it rains, sometimes it's very hot. Guys, pakipunta naman yung binabang link. Please go the link of Ate Joy so that you have a new friend here, my friend Kumam. Is she your good friend, my friend Kumam? Here is too hot. Yes, in Uganda it's very hot. It's very good to our body. The hot or the sun. Your resistance is very good, so that we need more. We need more sunshine to be on our body, on our skin, so that it's very important to have the sun. Thank you very much, my friend Kumam. Ate Joy, puntahan ko to, Ate Joy, ha. Ang gandang tanawin sa taas ng bundok. Ate Joy, bagong dikit na po bahay niyo po. Ayun, binabana niya, Christy, yung pag-backread ka lang ng konti, binaba ni Ate Joy yung kanyang link. Thank you, Christy. Thank you sa pag-support. Salamat, Christy. Andiyan ba si Tata Labs? Wala pa si Tata Labs. Tata Labs is not already here. My friend Kumam.
Tinamsakan ko na yan, Joy, tinamsakan ko na, Joy. Sunod ko yung kay my friend Kumam. Thank you, Christy, sa pag-stay dyan. Salamat. When I'm live, you don't appear, only Tata. I'm not notified. I go to your link. I go to your link so that if you're live stream, I will go there. Sorry, my friend Kumam, sorry. Okay, this is your live stream. Christy, thank you sa pag-stay dyan my friend Kumam, please connect to Christy Bonanza. The link. Oh yeah, my friend Kumam, this is the link that Christy bring down. Please connect to him, my friend Kumam. I'll go to your link, my friend Kumam. I'll go. Dangerous penalties. Cadilla Real Madrid versus Otuboy United Live. Oh. You played. Dimple Lab. Where's Dimple? Where is Dimple? Did Dimple Lab go? Dimple, long time. Welcome po. Dimple Lab have a work so that he didn't join us. He didn't join us. Yan, nandiyan pala si Dimple Lab. Nasa kusina daw. He is cooking, my friend Kumam. Thank you, Christy, sa pag-stay. Thank you. Thank you very much po sa 3 million in the house. Maraming salamat. My friend Kumam, thumbs up. Dangerous penalties for the Real Madrid versus Otuba United States. Please go to the link of Christy Bonanza, my friend. Please go. Dimple Love, long time. Welcome po. Okay lang yan, Dimple. Okay lang. My friend Road to Go, na-deliver mo na. Ang hirap pagka gano'n na walang RDU. Hirap talaga mag-deliver na walang exact Thank you very much, Christy. Salamat. And my friend Kumam, please connect to Road to Go vlog. He is a good friend of mine also. So please connect to him. My friend Road to Go, bring down your baba ka ng link mo para matikitan ka ni Kumam TV from Uganda. He is our friend from Uganda. Thank you, Christy. Thank you. Guys, pakipuntahan naman yung binabang link ni Christy Bonanza. Yung kay Madam Melt Cuisine. Dati kasi napunta rito si
si Brojo Recente, number 1 supporter ni Mel Cuisine. Asawa niya yun eh, asawa niya. Guys, pwede po magpatamsak upcoming premiere ni Ma'am Mel Cuisine. Later, mamaya pala no, 7:29 p.m. Philippine time, okay. Thank you. I need some perks on my channel. Membership, please. Just go to the GC, to our to the GC, then ask Tata Labs so that he can put you on your channel some perks. Yes. Christy Dan by Kumam TV. Thank you very much, my friend Kumam. Go to the GC so that we can ask more perks add to your channel. Christy, ano yan? Friend natin yan. Taga Uganda. Ano siya? A good friend of us from Team Sakalam. He is also a member of Team Sakalam. So ngayon hinahanap niya si Tata Labs. Wala pa si Tata Labs, nagwo-work pa siya eh. Naka-work pa siya. At saka may naka-live niya isang member. Kaya napasabay sa akin. Thank you guys, thank you. Sinigyan natin yung ilaw, medyo ano eh. Thank you very much po sa 5 million in the house. Maraming salamat po. Dito. Anyone to join my membership perks? Okay. When you have a live, they can go to your link. They can go to your live so that they have to become a member of your channel, my friend Kumam. Yes. If you have a live stream, put it down. Put it down the link of your live stream so that we can support your live stream, my friend Kumam. Thank you very much po sa 6 million in the house. Maraming salamat. Ayan, pakapuntahan naman po yung binabang link ni Patoti Babies. I will live stream after yours. What times? 7 o'clock. 7 o'clock here in Philippine time. My friend Kumam, 7 o'clock. What is your time there now, my friend Kumam? It's 5:33 in the evening. Thank you very much, Thank you very much, Road to Go, sa pag-stay mo dyan, ha. Salamat sa iyo. 12:33, so 2:33. 2:33, my friend. And bring down the link to the GC so that we can support you, my friend Kumam. Thank you very much, Road to Go, sa pag-stay dyan. Salamat, my friend. Salamat. Pero na-deliver mo na yan, Okay, please let me prepare the link. I will back. Okay, my friend Kumam. Prepare the link.
On our GC at the messenger. When you message in the messenger, okay, sige. Please bring down the link on the GC so that we can support all the members of the GC. Thank you very much, my friend Kumam. Thank you very much po sa 5 million. Maraming salamat. Ay, natunaw na. Ang bilis naman. Bibi! Okay, my friend Kumam. Bring it down to the GC. So that we can support your live tonight. Your live tonight. Tonight here at the Philippines. Every time you have a live stream, bring it, flex it to the GC so that we can support. Only Tata knows that you have a live stream. If you flex it on our GC, so we can support everyone in the GC, unless somebody or someone is busy. Salad Master Skirlet. Yung lagay ng salad. Thank you very much po sa 4 million in the house. Okay, please. Thank you very much po sa 3 million. Maraming salamat po.
Oh, naka-live na si ano? Thank you, Christy, sa pag-stay dyan. Pakitamsa ka naman yung binaba ko link yung kay Dimple. Short video lang yan. Video niya sa ano sa Saudi. Thank you, thank you. Naka-live na pala si Cherise. Nag-iikot naman si Cherise. Buenos dias, host. Buenos dias, my friend Joe Recente. Thank you very much for coming. Hindi ako nakasupport doon sa ibang ano kasi meron akong inaccomplish na ano inaccomplish na pinuntahan pamilya nagpunta sa simbahan nag-attend kami ng mass, then may inaccomplish akong may nagbigay na kaya nagpunta kami doon sa pinuntahan namin. Thank you very much sa sa nag-support sa akin. Thank you very much. Hello, Marybel. Thank you very much, Marybel. Jo, thank you very much, bro Jo. Salamat na marami. Miguel, shout out at Christy by Jo Recente. Thank you. Ready na po ba ang Boodle Fight? Oo, nag-ano lang kami doon sa bali, mall yun, mall. Doon na lang kami kumain. Thank you, Marybel, sa patamsak mo dyan, Marybel. Salamat. Thank you, Adjo. Thank you. Salamat doon sa Salamat sa support mo sa support na yun. Salamat. Host, paayuda po ng friend ko sa Dubai. Okay lang. Sige, Marybel. Pakitamsa ka mo naman yung binabang link ni si Kuya Buds. Si Kuya Buds. Kuya Buds channel. Tamsak, Marybel. Si Kuya Buds ba? Okay, sige, okay. Support kay Kuya Buds. New pa lang, nakita ko nga yung niya, yung 40 subscriber. Dinigit ko na yung second channel ko. Paki-thumbs ka naman guys, paki-help naman si si Kuya Buds, bagong friend po natin. Huwag niyo na makakalimutan tamsakan si host at okay lang yon, Marybel, ikaw pa, friend tayo. Okay lang yan, Kuya Buds. Pinapanood ko yung yung video mo, Queen of the Night, time lapse. Queen of the Night. Bali, to? 1 year ago na pala to eh. Doon ako sa bago mong link. 1 year ago na pala to. Yung binaba mong link na lang.
Ito yung binaba mong link. Two hours ago ito. Thank you, Christy, sa pag-stay mo dyan. Christy, salamat sa support. Salamat. Nasa Dubai ba to? Dubai ba to? Bago lang yan sa YT, si Kuya Bads. Okay lang, sige lang, okay lang. Please support naman si Kuya Bads. Guys, yung binaba niyang link, pakipunta naman guys. Si Kuya Bads, napaka-baby pa ng bahay niya. You have finished. Okay, bring a flex to the GC. Yan, okay. Paki-support naman po yung binabang link ni Kuya Buds. Kuya Buds channel from Dubai. Nasa Dubai po siya. Very baby pa yung bahay niya. Paki-support naman guys, pa-support. Pa-support naman guys. Support each other para you have so many friends here. Lay up pa lang. Lay up lang. Okay. 4 minutes and 29 seconds. Natunaw naman yung binigay ni Jairang. Hello, Kuya Bad, sabi ni si Kumam TV. He is our friend from Greetings Maribel. He is a friend from Uganda. Kumam TV. Pakitam sa kanya naman guys yung binabang link ni Kumam TV at saka ni Kuis Buds channel. Si live stream po yan ni Kumam TV. Mamaya sunod po sa akin yan si Kuis TV. Si Kumam TV. Guys, pakitam sa kanila yung binabang link ni Kumam TV guys. Live stream po niya mamaya. Maribel Benitez, Christy Bonanza, Dandikit by Maribel Benitez. Thank you very much, Maribel. Quiz Buds channel na ko na yun. Tamsa natin yung live stream ni guys, pakitamsa ka naman guys yung binabang link ni Kumam TV. Live stream po niya yan mamayang 8:35 PM. Thank you, Maribel. Thank you. Nandito na si Maribel. Friend po natin yan from Uganda. He is also a member of the team Sakalam. Kumam TV. Kumam TV, mega shout out by Maribel Benitez. Kumam TV Dan Connect. Thank you Maribel. Ay, wala siyang comment section. Guys, pakipuntahan naman si Kumam TV, binaba niyang link. Yung kanyang live stream. Thank you very much guys. Salamat. Apa yan ngamin? Buling mo mapay lang ato eh. Babam dito data. Lobot na ata to eh. Pila man pa yan. Sige na, hin mo na. Thank you very much po sa 2 million. Maraming salamat po. Busin mo na yan. Hindi yung didikit pa dyan sa cellphone.
Thank you very much po sa 2 million. Maraming salamat. Thank you, Maribel, sa pag-stay mo dyan. Christy, thank you sa pag-stay. Dyan pala si Kuya Buds. Pakipuntahan naman guys yung pinabang link ni Kumam TV. Christy Bonanza Dan by Kuis Buds channel. Thank you, Kuis Buds. Thank you, Katama din natin. Pinaybay amno. Alis to apa mga translate na sulat. Alis to lang akan ang pasto. May baong mo ay na kita. Bagpanaw ang lamot ito. No, kwa. Agaman na. Maribel, turn on notification by Kumam TV. Turn on notification bell. Thank you, my friend Kumam. Thank you very much. Thank you. Please go to the link of Tata Labs. Upcoming on January 14. January 9 at 5 p.m. Nag-reread natin ni Kuya Jupiter. Magpapahal ko kayo na
Thank you very much po sa 3 million. Maraming salamat. Pakitamsa ka naman guys yung... Ayun, thank you my friend ko ma'am. Thank you. Mary BWL na lang napalagay ko kasi malaki kasi ng kamay ko sa ano sa... Thank you very much po sa 2 million in the house. Maraming salamat po. Thank you my friend ko ma'am. Thank you. Don't worry my friend ko ma'am. I flex it to the GC. Please go to the Oh my God, ang layo na agad. Please go to the upcoming of Tata Labs. Thank you, Maribel. Thank you. Pakitamsa ka naman guys, yung binaba kong link yung kay Tata Labs na upcoming niya sa January 14. Guys, pakipuntahan naman guys, yung binaba kong link kay Lynn Tamayosa. Bukas po yan ng umaga siya magla-live po siya. Upcoming po ni Lynn Tamayosa, pakipuntahan naman guys. Thank you very much po sa 3 million. Salamat po na marami. Pakipuntahan naman guys, binaba ko link yung kay Lynn Tamayosa. Live po niya yung bukas ng alas 5 ng umaga. Huwag mong patunogin yan kasi huwag mong lagyan ng doon ka sa baba kung huwag ka magpatunog. Bibi. Wala. Grabe na. I appreciate Maribel. Bye ko Ma'am TV. Thank you very much. Sa dalawang naka-stay dyan, salamat na marami. Punta naman guys yung binaba kong link yung kay Lynn Tamayosa. Live stream po niya yan bukas ng umaga ng alas 5 na umaga. Hello Team DJ Rads. Welcome to my live stream my friend. Okay, my friend ko ma'am.
I have to share it. Team DJ Rads. Baba mo yung ano mo, main link mo, Team DJ Rads. Para matamsakan kanila at madikitan kanila, Team DJ Rads. Baba mo yung ano mo, main link mo. Welcome, Team DJ Rads. Team DJ Rads, ano, ilagay mo yung ano, baba mo yung ano mo, baba mo yung main link mo para ano mabigyan kita ng jacket, yung main link mo. Support channel mo yan eh. Baba mo yung main link mo. (2021) We appreciate your presence, Team DJ, by my friend Kumam TV. Thank you very much, my friend Kumam. Baba mo yung main link mo. I don't have to explain to you. Baba mo yung main link mo. Baba mo na lang yung main link mo. Pakibaba mo na lang. Okay, sige. Bye-bye. Thank you very much po sa 2 million in the house. Maraming salamat po. Thank you very much, my friend, Mr. DJ Rads. Sorry, nakalagay naman doon sa ano ko, doon sa aking ano, sa aking thumbnail. Main to main tayo. Kasi puro main channel yung nakababa dyan eh. Pasensya ka na Mr. DJ Rads. May moderator ka na, my friend, Mr. DJ Rads. Kasi yun ang ano ng founder namin, pasensya ka na. Sa gusto ng banana, punta ka sa akin. Okay lang yan, okay lang yan. Puro main yan kasi yung account ko, 3 na money ko. Okay lang yun. Maluluto. Alam ni Bulong Parian. Salamat sa pagpunta mo, Mr. DJ Raj. Alam mo kasi, yun ang payo sa amin ng aming founder. Pag nagla-live kayo, huwag kayong magbibigay ng moderator sa second account. Kasi, ang second account, asan yung founder? Bakit wala siya? May work pa siya. Nasa Kuwait siya. Nasa Kuwait siya si Mr. DJ. Hindi naman sa ano, kaya lang yung aming rules sa team namin, main to main. Pasensya ka na Mr. DJ Rads. Ano lang 'yun. Kaya mo pagka halimbawang may live stream ka, didikit ko sumamaya sa iyo yung aking main. Kung may live stream ka at notify ako, pupunta kami.
Okay lang yan. Salamat Mr. DJ Rads. Sa sobrang strict natin sa magsasawa din mga viewers natin pag ganyan. Hindi naman sa ganon. It's up to you. Kasi mahirap naman yung ano eh. Didikatan natin. Kasi yung dinidikit natin ninja. Pero okay naman yung ninja dahil ano naman yun legit na channel. Ang gusto kasi ng iba, main to main yung iba. Hello Abe's Love, thank you very much sa pagpunta. Pasensya ka na Mr. DJ Love. DJ Rads. Yeah, okay lang, thank you. Thank you very much for coming. Hindi kulay rin. Guys, paki-connect naman kay ano, please connect to our friend from Uganda. Our friend from Uganda, may Kumam TV. Mag-live stream po siya mamaya, si Kumam TV. Pakitam sa kanya naman guys. Yung binaba niya link, si Kumam TV. Member din po natin yan sa GC, si Kumam TV. Thank you very much po sa 4 million in the house. Maraming salamat po. Ibs, hi, welcome by Kumam TV. Kumam TV, ay may LS. May LS yan, LS ni ano, LS ni Kumam TV. Hello Kumam TV by Ibs Love Vlog. Thank you Ibs Love Vlog ha. Tama ka host, main to main dapat pag ninja. Oo nga eh. Kasi yun ang sabi ni Tata Labs. Huwag kang magbibigay ng moderator pagka ninja. Thank you very much po sa 6 million in the house. You are welcome welcome. You are most welcome Ibs by Kumam TV. Thank you very much my friend Kumam. Pakitam sa kanya naman guys yung binabang link ni Kumam TV. LS po niya yan mamaya. Mamaya po pagkatapos ko mag-LS po siya. At pakipuntahan naman guys at doon sa hindi pa po dikit kay Kumam TV, paki-connect na lang po kay Kumam TV. Friend po natin yan from Uganda. Dan upcoming Kumam TV by Ibs Love Vlog. Thank you Ibs, thank you. My friend Kumam, Ibs Love Vlog connected to you. He thumbs up and connect to you. He thumbs up. Thanks Ibs Love. One love. Thank you my friend Kumam. Thank you Ibs, thank you. Laki na pala ng bahay ni Mr. DJ Rads. Kaya medyo maganda rin yung niya, mga views niya magaganda ang views niya. This channel is all about daily life, adventure, entertainment. This Jackie in radio, Hanpam, Cabadbaran City, Agusan del Norte. Entertainer, freelancer, host of kind of events, creator content, blogger. This channel is everyday life helping to those starting in YouTube. Subscribe now for more sponsor land bank. Okay. Kung nandiyan ka pa, Mr. DJ Rads, di okay lang yan, Mr. DJ Rads, kasi
alam mo yung turo sa amin, marami na kasing na ano na demonetize na ano, na demonetize na channel using Ninja. Kaya pagpasensya mo na. Yun ang turo sa amin ng aming founder. Kaya pagpasensya mo na. Yun lang ang ano namin sinusunod namin. Kasi pag nag-live kami, sadyang main to main lang. Lahat halos ng member at team ng team ay ganun ang ginagawa. Hindi ba totoo yan? Main man yan or ninja, kung hindi nagsusupport, useless din. Kasi ang support ng ninja, hindi naman tatawag natin ninja o second account. Kasi iba yung ninja kaysa second account. Yung second account, another name yung second account. Ibang pangalan. Kasi pagka ninja, ibang ano yun ibang parang create lang, ililipat lang doon sa channel, ililipat lang ng name doon sa cellphone. Nagsasabi lang ako totoo. Ganun ba? Mas maganda nga meron kaming natututunan sa iyo, Mr. DJ Rads, para alam namin. Ako, di naman totoo yan. Ma-demo ka lang kung ikaw mismo di magbabasa ng guidelines. So, nagbabasa kami ng guidelines. Mr. DJ Rads. Pasensya ka na. We are just following our founder. Meron naman talagang guidelines. May guidelines naman. Nagbabasa kami ng guidelines. Kaya nga inaano namin. Ikaw mismo ang magdemo sa sarili mo. Di ang ibang tao. Sabagay, tama yun sa'yo. We have our own decision para ano. Sabagay, tama yun, Mr. Rads. Salamat sa guidance mo na binigay sa amin. Kahit alam ko medyo bata ka pa, nakita ko yung ano mo dinigit ko na yung second account ko sa'yo. Salamat, Mr. DJ Rads. Paki-support naman po si Kuya Bud's channel. Yung binaba niya link, paki-puntahan naman guys. At Kuya Bud, puntahan mo rin yung si Mr. DJ Rads. Mag-go to channel ka na lang. Magdikit ka sa kanya, dumikit ka sa kanya. Kasi si Mr. DJ Rads, si Kuya Bud's channel, beginner pa lang siya. 40 subscriber pa lang siya. Kasi channel mo yan, ikaw lang humahawak niyan. Kung magkakamali ka, ikaw ang paparusahan ng ibang channel. Ganun na nga talaga Hindi naman it means na hindi naman ako kasi yun lang ang sinusunod namin, main to main channel. Pasensya ka na, Kuya Mr. DJ Rads. Kung na-open kita, wala naman akong po. Mr. DJ Rads, dikit na po by Patoti Babies. Pakipuntahan nyo naman po yung binabang link ni Mr. DJ Rads. Bagong friend po natin yan. Pwede po puntahan yung live stream niya. Nagbibigay din po siya ng banana or basta nagsusuporta rin po yan sa mga channels. Nakita ko po yung channel niya. Napakalaki na rin po ng channel niya. Pasensya ka na, Mr. DJ Rads. I'm just following the instruction. Heaven Hope, my friend Heaven Hope TV from Korea. My friend Heaven Hope. How are you, my friend? At premiere, I'm introducing my person who will introduce Korea and Heaven Hope. So, okay. Thank you very much, my friend Heaven Hope, for visiting my live stream. My friend, how are you, my friend? Mga Monic channel ginawa ko, sinasabi nila naman na namamoni, niloko lang kayo ng iba. Sabagay, meron din ganon, Mr. DJ. May pinupuntahan naman kaming na nagbo-booster, kaya yan. Okay lang yan. Okay lang naman yan, Mr. DJ.
Ewan ko lang. Hindi ko alam yung ano, yung sharing nila eh. Hindi ko lang alam, Mr. DJ Rads. Pero, salamat sa pagpunta mo. At na-realize ko na ganun pala yung ano, dapat gawin. Salamat. Thank you very much sa'yo. Yung mga baguhan, niloko nila, hindi yung mga matagal na. Kasi merong mga bago na wala pa naman ako nakitang naluloko ng nung pinupuntahan namin, Mr. DJ. Ano lang 'yun, tinutulungan siyempre. Pag nasa YT ka, tulungan tayo, tulungan. Lahat naman tumutulong. At sa pagtulong na 'yon, dapat hindi na natin sabihin o i-express natin na ganito, ganyan. Dapat kung nakatulong ka, okay lang yan. Kung pwede pa lang ako umakyat, sinabi ko na lahat kaya galit sila sa... Hindi naman okay lang yan, wala problema yan. Sinasabi ko na sa lahat, kaya galit sila sa... Hindi, okay lang yun, wala ano. Okay lang yan, Mr. DJ. Ano lang yan, papaliwanag mo lang na maganda. You have to explain them in a good manner para hindi sila magalit. Kasi meron kami pinupuntahan na at meron nagsusupport sa amin na channel na for good and for all of us na makatulong. Talagang tumutulong sila. Meron yan, Mr. DJ na ano. Marami yan. Ibs Love Vlog, Mr. DJ Full Pack. Punta kayo, explain ko lahat ng mga sinasabi ng iba. Okay lang, okay. Pagka na-notify ako, Mr. DJ, I have to go to your channel, then I listen for your, sa mga sinasabi mo, para okay lang yan. I have to listen. Thank you very much, Mr. DJ, sa pagpunta mo. Na-realize ko na meron palang konti pang ano, may mga, Mr. DJ, may mga dumikit na yun. Si Ibs Love Vlog, dumikit na rin sa'yo. Dikit na yung iba, sina Ibs Love Vlog, Kumam TV, dikit na rin sa'yo, Mr. DJ, para ano. Salamat Mr. DJ. Kasi yung iba, gawa ng ibang kwento. Oo nga eh, huwag mo nang pansinin yun. Kasi pag pinansin mo yun, be patience. We are on YouTube. Maging pasensyoso ka. Kasi pag halimbawa pinansin mo sila, papansinin mo yung ibang yan, walang mangyayari. Walang mangyayari, Mr. DJ. Kailangan ito lang gamitin mo. Ay, ganun ba? Okay lang yan. Okay lang yan. Walang problema. Sabihin mo lang na ganun. 10 to 20 bananas pwede ko ibigay sa inyo. Singilin nyo ako. Hindi naman yun. Okay lang yan. Kaya pagka yung lahat ng dumikit sa'yo, pupunta yan, yung mga yan, pupunta yan sa'yo. Pag nag-live ka, minsan, kailangan malaman din ng iba ang katotohanan. Okay lang, alam natin yan. Alam mo yan. Alam namin lahat yan. Oh, Mr. D, alam namin lahat yan. Miski na maliliit pa kaming YouTuber, kasi nadanas na namin, nagsimula kami sa liit. Ako, may edad na ako. Kaya naisip ko, ba ganun pala yung ganito pala yun. Kaya pinaliwanag ko na ang side namin na ganun. Oh. Mr. DJ, Rads, Full Pack, kay Mirabel Benitez. Ang dami na dumikit sa'yo, Mr. DJ. Pasensya ka na. Sa bagay, mas maganda nga yung ano eh. Yung ganito. At nare-realize natin yung ano. Idol level 99. Mega loud shoutout sa'yo. Pasensya ka na, napakwento lang ako dito. Message ka ulit para mabigyan kita ng moderator, my friend. Idol level 99. Idol level 99. Okay. Thank you. Pasensya ka na, Idol level 99 ha.
Thank you very much for coming. Huwag niyo na makakalimutan tamsakan si host at kung hindi pa tayo dikit, pakidikitan na rin. Salamat sa inyo, Idol Level 99 sa pagpunta mo sa live stream ko. Salamat ha. Thank you very much. Salamat ng marami. Maribel, thank you sa pag-stay mo dyan ha. Thank you very much po sa 6 million in the house. Maraming salamat po. Maganda at nagkaroon tayo ng konting knowledge kay Mr. DJ Rads na very supportive din naman yan. Pag nagpunta daw sa kanyang channel, sa kanyang live stream, meron din daw siya mga 10 to 20 subscriber na pinamimigay. Hindi daw siya naniningil. Siya ang sisingilin mo. Yan ang sabi ni Mr. DJ. Mr. DJ, thank you very much sa pagpunta sa live stream ko. Maraming salamat at nagkaroon kami ng konting knowledge sa ano mo. Mr. DJ, baka naman dami mo banana. Namamas ko po by Maribel Benitez. Yan, Mr. DJ Rads, si Maribel Benitez, OFW yan, nasa Saudi Arabia. Ewan ko nasa Damam. Maribel, nasa Damam o nasa ano? Idol Level 99. Thank you very much. Meron ka ng moderator. Salamat. Mama Beng, thank you. Ay, nasa Saudi pala yan. Saudi. Nasa Saudi yan si Maribel Benitez. OFW yan. Napaka bait niya. Napaka supportive si Maribel Benitez. Okay lang. Idol Level 1989. Puro ito, buhay sport. Yung kanya. Idinikit ko na sa yung aking ano. Tay, patamsak naman po ng alagad ko. Okay, sige. Yung ano, yung mga laro ng ano, NBA ba yan? Mga NBA, Kasi yung ibang ano, yung ibang channel, alam mo, sa bagay kung halimbawa yun ang iyong ano, yun ang iyong content. Ang content mo tungkol dun sa basketball, dun lang. Same din po, dumikit na din po ako. Okay, thank you very much. Pakitamsa ka naman si host, my friend, Idol Level 1999. Thank you. Maganda yung ano, mga content mo, yung mga tungkol sa ano, NBA sports. NBA basketball. Si Nakai Soto, yan. Pinanood ko nga ang pelikula ni DJ Rads, Laki ng Bahay. Ako tagal nag-wait down pa rin banana. Ganun ba? Magandang laki na ng bahay na no, ni Mr. DJ Rads. Malaki na. Alam ko, nag-ano yan. Nagsusupport talaga yan. Then, nandiyan pa yan. Nakikinig lang si Mr. DJ Rads. Nandiyan pa yan si Mr. DJ Rads. Nakikinig lang siya. Mabait yun sa tingin ko. Kasi, piliwanag ko sa kanya. Kasi yung marami daw nagagalit sabi ko sa kanya, wag mo na intindihin yun. Pag pinansin mo yan, sabi ko siya, nakikinig siya si Mr. DJ. Pag pinansin mo yung mga ano yan, yung mga nagbo-boost na yan, ano na yan, wala mangyayari. Ang lalaki ng bahay mo, Brad, Mr. DJ Rags. Huwag mo na pansinin yung mga ganyan mga bagay na no. Maganda yung content ni ano ni Idol Level 99. Maganda yung content to mga Celtics eject. Top NBA players that free agent in 2 years. Dinikit ko na yung second account ko sa'yo, Idol Level 99. May pagkatapos ng LS ko, hindi sila laki ng bahay yan. Okay, talaga alam namin yun. Mr. Ba't nawala yung ano mo? Ba't nawala yung ano mo? Ano to? Iba na to. Yung second account mo? That's right, Mr. DJ. Ito, money na yan. Nakita ko eh. Mr. DJ, may ano na yan, meron ng
Moderator yan. Yung second account mo. Bata pa to si Mr. DJ na to. Pati yung kay Mariano at Cindy dito. Yung, mayayaman na yung mga vlogger na yan. Kaya wag basta-basta maniwala sa sabi. Talaga, dapat lang yon. At saka may sarili tayong pag-iisip eh. Bakit natin paniniwalaan yung iba? Dapat meron yung sarili natin. Mega shout out, Ping Garci. Thank you very much for coming. Maraming salamat sa iyo, Ping ha. May moderator ka na, Ping. Ping, salamat sa pagpunta mo, Ping. Mr. DJ, dami mo pala banana. Mamamas ko po. Ayan, namamas ko sa'yo. Si ano. Mr. DJ Rads, dinikit ko na rin yung second channel ko. Doon sa second account mo. Ping, meron ka na moderator ka na, Ping. Ang dami talaga nito ang daming account ni Mr. DJ ah. Thank you very much. Salamat sa mga dapat tinatamsak mo na rin Mr. DJ para Thank you. Meron na rin moderator yan ng Fighter DJ. Nakita ko nga Dami mo naman account na money na, puro money na. Itong isang to, hindi pa money na ba to? Oo, ipinasok na rin, pakitamsak na rin. Thank you very much po sa 8 million in the house, my friends. Salamat sa pagpunta nyo. Hindi pa mo itong Fighter DJ Rads. Ay, inabutan ng 2023 yan, Brad. Baka hindi abot. Sa palagay mo, mamoni pa yan. Kasi ang alam ko, sa bagay, malaki naman yung nito eh. Malaki yung views nito eh. 400,000. Mas malaki doon kayo sa main mo. Ay, okay na. Oras na yan. Okay, salamat din. Talagang kasi mas malaki pa ang views nito kaysa doon sa main mo. Di ba? Nakita ko ang views nito 400 plus. Yung main mo 300 plus. Hindi ko na kaya. Mahirap mag-alaga ng maraming channel. Kasi alam mo, kung ito, inabutan ito ng 2023 itong Fighter Rads, Fighter DJ, yung fighter mo, kasi di ba required ngayon 10 million views sa shorts. Sa bagay, malaki naman ang views mo, 400. Mega shout out, Jobidel Vlogs. Thank you very much sa pagtamsak mo dyan, Jobidel. Okay lang yan, Ping. Basta dire-diretso lang. Huwag ka mawawala ng Ping. Ganito lang, Ping. Para tayong hindi lalaki niyang Ping eh. Pakitamsa ka naman po guys, yung binabang link ni Jobidel Vlog. Pakipuntahan naman guys. Bahala di na to mamoni. Mamoni yan. 400 views. 400,000 views. Required 10 million. Sa bagay 10 million views pala yun. Pakipuntahan naman guys yung binabang link ni Jobidel Vlogs. Guys, pakipuntahan naman guys. Pakipuntahan. Busy sa kasalan. Nga, nakita ko yung mga post mo sa FB. Joby. Ang dami. Sabi ko ba? Ganun pala ang kasalan sa India, no? Thank you very much, Joby. Salamat sa pagpunta. Tawa ka ngayon, Mr. DJ Rads. Ito lang ang required ko. Oo nga eh. Kasi yung mahirap ngayon na requirements ni Lolo talaga. Biro mo yun, ang dami requirements yung 10 million na yun. Opo, ang dami bilang ganap. Oo nga eh. Ang dami mo kinuha ng videos. Buti sa India, hindi bawal yung, sa bagay hindi naman bawal yun sa kanila. Kasi open naman sa India yung open yung mga videos na ganun. Kailangan ko din maghanap buhay. Siyempre. Hindi naman sa YT lang. Kasi ang
bali party lang ng ano natin tong ano YT. Para malibang tayo at para magkaroon ng maraming kaibigan. Maraming nakakilala sa atin at marami tayo kung may gusto ng tulong, natutulungan. Ako marami na akong natanggap na tulong sa mga kakaibigan ko sa YT. Totoo yan, Mr. DJ. Napakarami na tumulong sa akin. Napakarami na. Hindi ko naman sinasabi sa kanila, nakikita na lang the way I do my videos. Sadyang anong binibigyan nila ako. TikTok ba yan? Yung fighter, TikTok ba yan? Para naman po at mag-live muna ako sa TikTok. Okay, sige Mr. DJ, salamat sa pagpunta mo at it is a big pleasure na makilala kita. Thank you Mr. DJ Raj. Salamat sa pupunta. Thank you Mr. DJ. Ingat lang. Be calm lang, be calm. Salamat sa pagpunta mo Mr. DJ. Salamat ng marami. Hindi naman YT ang main source. Pagpalipas ng oras. Oo, tama yan, Jobidel. Salamat. Full time ako, social media. Bumubuhay sa akin. Mas maganda talaga sa Facebook. Ganda, ang galing ng ano. Kita mo si Wamos. Si Wamos, nakita mo si Wamos? Mga sing-sing ng mga kwintas nun. Sa'yo hindi, pero sa akin sila. Okay lang yan, Mr. DJ. Kita mo si Wamos. Marami lang talaga sa motovlog, yung mga motovlog, paano to? Makita mo, yung pepera nila. You're welcome, sis Jovidel. Malaki pa sweldo dito kaysa magtrabaho kapag sinabi mo pa. Ito lang, effort, sipag, talagang puyat, mag-iisip ka ng content, tapos mag-i-edit ka. Marami yan, Mr. DJ talaga. Sa ngayon, hindi ako seryoso sa YT. Bagay, part-time mo lang itong YT, Joby Iba talaga yung nasa abroad Yan, andyan si Maribel. Malaki Mr. DJ sa TikTok. Malaki talaga dyan. Pakipunta naman guys, si Kuya Buds. Kuya Buds channel. Yung binaba niyang link. Napaka-baby pa ng bahay niya. Pakitulungan naman natin. Joby, pakitulungan naman si Kuya Buds channel. Pakipunta naman yung kanyang link na binaba. At napaka-baby pa ng bahay niya. Pag uwi ko sa Pinas, seryoso na ako sa YT. Sa bagay. Guys, pakipunta naman si Kuya Buds yung kanyang channel na, yung link na binaba niya. Pakisupport naman guys at tawag dito. Napaka-baby pa yun ng bahay niya. Sana all famous. Kikita mo naman si DJ Rads, Mr. DJ Rads, talaga yan. Marami pala siyang, kita mo yung pinakita niya mga account. Ilan niya pinakita niya account? Dalawang morning, isang hindi pa. Saka meron pa siyang isang ninja. Pakipunta naman guys. Whole day na kung live sa YT. Whole day? Naka-whole day ka. Sana all famous by Maribel Benitez. Kita mo ng mga, kasi dapat talaga hindi ka mahihiya Kita mo si Wamos. Bilib ako sa nun. Pumunta yun, sumali sa Pilipinas Got Talent, si Wamos. Na-reject siya doon, Nireject siya ng mga judges doon, mga husgado. Nireject siya. Ang ginawa niya, nagtayo siya sa TikTok. Yun. Hanggang sa tumaas siya. Ngayon, mayaman na kita mo yung mga sasakyan niya. Ganda. Makikita mo, mapanood mo si Wamo sa FB.
Lagi pa siya namimigay ng pera ngayon kasi minsan nagpapakontest din sila yung mag-asawa. Buntis na yung asawa niya, ewan ko nanganak na. Hindi naman chismis yan ha, pero totoo yun, sinasabi ko na. Papanood ko lang yan sa FB. Thank you very much po sa 2 million in the house. Maraming salamat po. Pag nasa Pinas na Tatay Tumbas. Hindi ko idol si Wamos. O sa bagay, si Wamos naman ano lang yun. Believe lang ako, hindi naman wala naman sa itsura ng tao yan, Joby. Nasa performance at saka lakas ng loob. Believe ako sa kanya talagang, sabihin mo, may PR siya. Ang PR niya, ang naginawa niya, yung pagtulong sa kapwa. Yun ang hinangaan ko sa kanya. Jovidel Vlogs done po by Kuis Buds Channel. Guys, pakitulungan naman si Kuis Buds Channel. Napaka-baby pa ng bahay niya. Thank you very much po sa 2 million in the house na nandyan. Pag nasa Pinas ka na, Joby, saka ka si serious sa YT. Ikaw talaga, Mr. DJ, oh. DJ lang ako, wag mo jaketan ito, main. Ikaw talaga, napakabata mo pa, oh. Bata mo pang nakikita mo yung ibang yung pumapasok to sa ibang apps, nagigitara lang sila. Gagaling, ang lalaki ng nila. Ang lalaki ng channels nila. Million. Nanonood ako lagi ng mga ganong bumibilib ako sa kanila kaya Ikaw talaga, Mr. DJ. Di okay lang yan, wala problema yan. Maribel Benitez, thank you sa pag-stay mo dyan. Dan Quiz Buds by Ping Garcia. Thank you, Ping, ha. Tayo, pupuntahan mo sila sa LS ko. May ayuda ako na pa-entry din. Baba mo yung link, Joby, para para mapuntahan nila. Hello, Lakasa. Mega love, shoutout sa'yo, Lakasa. At salamat sa patamsak mo dyan, Lakasa. Salamat. Thank you very much for coming, Lakasa Vlogs. Maraming salamat, Lakasa. Thank you. Baba mo yung link, Joby, para mapuntahan nila sa LS mo. May pa-entry ka din. Okay. Thank you very much po sa 5 million in the house, my friends. Thank you very much po sa nag-i-stay po dyan. Mega love shoutout po, Tamsak Harang. Maraming salamat, Lakasa. Salamat na marami. Pinuntahan ko kanina, Joby, si Lakasa, marami din pala friend siya. Pinuntahan ko siya kanina. Kasi na rin siya, nag-in na rin siya nung Natapos ko ba yon? Hindi ko ata natapos kasi may maraming notification pinupuntahan din, Lakasa eh. Thank you very much for coming. Marami siyang friends, dinikitan ko. Dumikit na rin sa akin yung iba. Thank you very much sa Lakasa. Ay, nasa harang pa pala siya. Thank you very much po sa 4 million in the house. Thank you very much po. Ashin, thank you very much sa pagpunta mo. Mega shout out, Ashin. Salamat, salamat. Salamat din sa paharang mo dyan, Ashin. Salamat sa paharang. Lakasa, baba ka ng link mo, Lakasa, para madikitan ka nila. Ay, na may binawa ni Jovidel. Pinuntahan na pala ni Tamsak, 51, ang dami na agad pinuntahan, Joby, pinuntahan na pala agad ito ni
Jovidel, pinuntahan na pala agad ni, ano, ni Quiz Buds channel. Pakiayudahan mo naman kahit tatlo. kahit dalawa lang, Joby, si Quiz Buds channel. Napaka-baby pa ng bahay niya eh. Ay, nagtamsak dikit na rin sa'yo nagpunta na rin sa'yo, Joby, Lakasa Vlogs. Dumikit na rin sa'yo si Lakasa Vlogs. Nandito na rin si Ashin, si Quiz Buds, ako. Hey, Ashin. Ping, pumunta na si Ping na lang, wala pa si Ping. Ay, wala si Ping, bumalis ata. Dumikit na Joby, Lakasa. Ayun, nandiyan na si Ping, nandito na rin si Ping. Thank you, Ping, thank you. Thank you very much guys na napunta kay Joby Del Vlogs yung kanyang binabanglik. Salamat po sa inyo guys, salamat. May live pala si ano. Naka-live pala si Charisse, kaya pala ano. Thank you very much po sa 4 million in the house. Maraming salamat. Dan Tamsak, Sis Jobidel by Ping Garci. Salamat Ping ha, salamat. Lakasa, pakibaba ng link mo para madikitan kanila. Pwede nyo dikitan ito, second account ko. Okay, sige, dikitan natin yan. Dikitan natin. Go to channel. 341 na pala eh. Gyro D. Ay, siguro ito yung sa anak mo. Pakidikitan naman guys yung yung Gyro D. Kay din yan, kay Jobidel Vlogs. Guys, pakipuntahan naman yung kay Gyro D. 1 month ago. Wala tayong bagong dito eh. Walang bagong link 2 months ago. Ngayon, short na lang ako Chinatown, Singapore, short. ASMR Gyro. Thank you very much po sa 5 million in the house. Maraming salamat po. Guys, pakipuntahan naman si Quiz Buds channel. Napaka-baby po ng bahay niya. Quiz Buds channel, tamsak dikit sa'yo by Gyro D. Gyro D 3759. Thank you very much for 4 million. Maraming salamat po. Kuya, bigyan kita ng dalawa. Yan, Gyro. Gyro. Kuya Bats, bibigyan ka raw ng dalawa. Tatlo pala. Bibigay ni Jobidel. Sinikit ko na, Joby, yung aking second account. At pinanood ko ng 3 beses ang short na Thank you very much po sa 4 million in the house. Maraming salamat. Sir Gyro, thanks by Ping Garci. Ping, thank you sa pag-stay mo dyan. Pakipuntahan naman guys si Quiz Buds channel. Napaka-baby po ng bahay niya. Bibigyan ka raw Quiz Buds. Ni Jobidel Vlogs. 3.
Oh, hintayin mo na, huwag ka aalis, quiz buds ha. Huwag ka aalis, pinuntahan ka ni didikitan ka ni Jovidel Vlogs. Tatlo yung didikit noon sa'yo. Get one yan dyan. Naalamon. Iikot naman. Guys, pakipuntahan naman guys yung binabang link ni Lakasa Vlogs. Maraming salamat po sa lahat. Di, okay lang yan, Quiz Buds. Huwag kang alis. Baka may pumunta pa mamaya. Yan, Quiz Buds, tamsak dikit mo si Lakasa Vlogs. Yung binaba niyang link. Lalagyan ko ng Joby. Ay, wala. Puntahan po natin si Lakasa Vlogs. Dapat go to channel. Lakasa Vlogs, 39 times 40. Compilation of music that used for my videos, no copyright. Bang galing ah. That's what it takes by Nepex Coast. Just breathing, Goy, playing dead, better days, how it's supposed to feel. Ay, puro kay Nepex. Nepex ka, no copyright music. Ang galing ah. Salamat sa pag-share nito ha. Lakasa Vlog, salamat sa ito. Maganda ng music ha. Oo, nadidinig ko na yan sa mga ibang yung nag-upload. Nakita ko nadidinig ko na yan. Thank you very much po sa 2 million in the house. Maraming salamat po. Thank you, Joby. Thank you ah. It's Love Vlog done. Latest upload by Lakasa Vlog. Thank you, Lakasa Vlog. Hi, Kuys. Hi, ito na yung LS mo. 6:50 pa lang ah. Ano oras ba yan? What time is that? My friend Kumam.
Natamsakan ko na, no, lakas sa vlog. Thank you, thank you. It's 1:50 p.m. Oh, 1:50. It's 7 o'clock is 2. 2 p.m. there in the Uganda. 2 p.m. my friend Kumam. Kumam TV done by Quiz Buds channel. Thank you very much Quiz Buds Thank you very much po sa 4 million in the house. Salamat po na madami. My friend Kumam TV, I have only left 12 minutes. 12 minutes so that you have to send your live stream, your broadcasting on after my 12 minutes live. Puntahan nyo ako sa LS ko, mag-ayuda ako. Okay, ano naman kami, Joby tawag dito. Manotify naman. Kumam TV, Dan, new friend from Lakasa Vlog. Oh, tama yung Lakasa Vlog, ano natin yan, friend natin yan from Uganda. Puntahan din natin siya mamaya, magla-live siya. Yung binaba niyang link, yun ang kanyang yun ang kanyang link. Mag-LS siya mamaya. My friend Kumam TV, please connect to Lakasa Vlog so that Lakasa Vlog is notified when your live stream is in broadcasting. Thank you very much, my friend Kumam. Wala kayong entry sa akin ng Sakalam. Wala roon. Wala bang may entry? Lahat ng Sakalam. Wala roon. Wala ba? Okay, sige. Sasabihin ko na lang doon sa GC. Thank you very much. Ma'am Lakasa Vlog, Dan dikit po sa'yo si Ping Garci. Thank you, Ping. Salamat. Pakipuntahan po guys yung link na yan para tayo. Hello, Ping MLS. Yung kanyang Ping, yung kanyang na yan, link na yan, yung LS niya mamaya. Ay, meron si Mama and Anak pala. Very supportive yan si Mama and Anak. Very supportive yan, Joby. Welcome, Sisi, by Kumam TV. You're welcome, host. Thank you very much, Ping. Salamat. Bonglos TV, Lakasa done with Bell All by Bruce. Malentados World. Thank you very much po for coming, Malentados World. Thank you. Bibigyan po kita moderator, Malentados World. Meron ka ng jacket, Malentados World. Ma'am, madam. Thank you very much for coming, madam. Salamat, madam. Ito ang dikitan nyo, Jairo. Okay. Hello, Maribel. Salamat sa pag-stay mo dyan. Malentados World, meron na po kayong moderator. Madam Malentados World. Quiz Buds, dan po. Salamat po sa moderator. Walang anuman po. Malentados World by Hi, sabi ni Bonglos TV. O nga pala, kaya pala merong moderator na si Madam Malentados World. Ano pala, friend ko na pala to. Si Mama and Anak ang nagpunta sa LS ko nung 3 may LS ako. Nung ano yan? Hindi kami na sa bagay. Ma'am ko, ano yan? Lalaki yan, Ping. Si
Lalaki yan, Ping, si Kumam TV. Tamsakdan, connect your channel. Thanks. Malintado, hi. Welcome, my LS. Maribel, thank you sa pag-stay dyan. Malintado Dan by Kuis Buds Channel. Ay, nagbaba po na link si Kuis Buds Channel. Paki-help naman po si Kuis Buds Channel. Napaka-baby po ng bahay niya. Guys, pakipuntahan naman po yung kay Kuis Buds Channel. Ganun ba? Napaka-supportive niyan si Mama and Anak. Halos lahat nga ng basta nag-broadcast siya sa Facebook o kaya sa YouTube, laging nandun siya. Evening House, JRTV, Team Barako, boys from Talibon, Bohol. Ito si JRTV na to. From Talibon, Bohol. Type ko uli, nasa taas na kasi, mahirap bigyan ng moderator pag nasa taas. JRTV, yun, pwede. JRTV. Malintados World, meron na po kayong moderator. Malintados Dan to your house with Bell by Bong Luz TV. Thank you, Bong Luz. Naku po. Lakasa, thank you by Bong Luz TV. Pasupport naman po sa aming YouTube channel, Idol. $17 subscriber, 3 videos. Dagdagan mo yung videos mo, bro. Sige, dikit ko to yung, bigyan kita ng isa. Para maging 18 ka na, tapos makipagdigitan ka sa kanila. Lahat sila, digitan mo, para mabalikan kanila, JRTV. Friend po natin yan, bagong friend. JRTV, huwag mo na makakalimutan, mag-thumbs ka kay host. Dahil hindi pa tayo dikitan mo si host. I-press mo yung like, tapos mag-subscribe ka, then bell all. JRTV. Alam mo naman siguro yun, Welcome, Bunglos by Lakasa. Ping OTW sa bahay nyo by Bunglos TV. Guys, huwag nyo naman kalimutan tamsakan si host at kung hindi pa tayo dikit, pakidikitan na rin po. Guys, thank you very much po sa inyo. Salamat po marami. Babae pala to si Bong Luz. Babae ba siya? Watch us play badminton, papawis again. Ito po ang aming channel host. Ito na pala. Kasi binaba mo yung ibinaba mo, maliit lang. Dumikit pa naman ako doon. 794. Okay, i-subscribe ko na rin itong aking second channel sa'yo. Team Barako Boys. Yan, yan gusto ko grupo mga Fishing Adventures, Barako Mix Video. Yan, magaganda yung yan. Lalaki ng isda Puro isda yung nila. Yan, pinakita yung kinita nila. Yan. Hindi inaasahan na bagay. Maraming salamat. Tapos salo-salo pa sa pagkain. Daming isda. Huli nila. Mga Team Barako Boys. Okay, nalimbang ko na to. Team Barako Boys. Pakipunta naman guys yung binabang link ni ng Team Barako Boys. Unica Incel MG2. Mega lot shout out sa'yo. My friend. Ping Garcia. Done with Bell by Bunglos TV. Thank you Bunglos TV. Salamat. Padikit naman po sa aming channel mga idol para makaabot kami ng 1K subscriber. Pakipuntahan naman guys namamas ko po si JRTV ng kanilang para maka 1K na daw po sila. Grupo po ito, grupo. Marami po sila. Bali ang
ang content po nila yung ano, yung nanguhuli sila ng isda. Marami po silang grupo. Team Barako po sila, Team Barako. GRTV. Guys, pakipuntahan naman po si GRTV. Dan Sukli sa'yo, Bonglus TV by Ping Garcia. Thank you, Ping, ah. Thank you very much po, Ping, sa support. And thank you very much po sa 6 million in the house. Mag-iwan kayo ng bakas mga idol. Balikan ko kayo mamaya pag iwas lagas ni Lolo. Ang gawin mo, GRTV, pag galing kayo sa isang LS, ang gawin mo, dumikit ka na dumikit, ano? Pagkadikit mo ng ganun, natatapos na yung LS ko, yung mga nilikes mo, buburahin mo yon kasi papatong yun doon sa playlist mo. Papatong yun sa playlist mo, GRTV, ha. Alisin mo, burahin mo, remove yung mga nilikes mo ganyan, ginilikes mo. Buburahin mo yun, tapos mag-history clear ka, at saka yung watch history clear, watch clear, i-clear mo lahat yun, tapos mag-refresh ka ng cellphone mo. Pag na-refresh mo ngayon, nabuhay uli, yan. Ipapahinga mo ng mga ilang minuto, mga 15 minutes o 10 minutes up to 15 minutes, saka ka ngayon magbalik doon sa mga dumikit sa'yo. Lahat naman yung mananotify ka eh. Team Barako done with Bell by Bonglos TV. Ang gawin mo, GRTV, dikitan mo sila lahat. Okay, sige, okay lang. Open yan, open. Magdikit ka sa kanila lahat. Yan, yung mga binabang link na yan, saka yung kay Quiz Buds yan, magtulungan kayong dalawa. Please connect each other para lumaki yung ating help each other para hindi tayo go to the link, yung mga binababa nilang link para yan. JRTV Barako Team, Dan new friend from Lakasa. Thank you Lakasa. Salamat sa iyo. Si Bonglos TV, hindi pa pala moni. Pero malaki na yung views niya. Si Bonglos TV. Thank you Bonglos TV ah. Lagi ka rin nasa LS ko. Salamat na marami sa iyo. Guys, pakipuntahan naman yung mga link na binaba. Magdikitan po kayo. Magdikitan po tayo. Kasi puro main po yan. At okay lang yan, Lakasa. Salamat din sa iyo. Salamat din. At magdikitan po kayo para kung hindi padikitin nyo at yung mga binabang link na yan, lahat po yan halos na tamsakan at nadikitan ko na rin yan halos. Halos lahat po. JRTV, makapagdikitan ka sa kanila. Yung mga binabang link, puntahan mo at babalikan kanila, JRTV. Malay mo, maging 900 ka dito o maging 800. 7 ano ka ba? 797 o malapit ka na mag 800 o makapagdikitan ka sa kanila para mabalikan kanila. GRTV. Basta sundin mo yung payo ko sa iyo, GRTV. Pag galing kasi isang LS, yung mga nilike mo, tatanggalin, i-remove mo yun. Remove mo yun. Basta tandaan mo, mag-history clear ka at mag-watch clear ka. Tapos, i-refresh mo ang cellphone mo para iwas lagas. Totoo yan, sasabi ko, GRTV, para iwas lagas. Hello, Ashin. Thank you sa pag-stay dyan, Ashin. Salamat. Bonglos TV, done by Quiz Buds Channel. Thank you. Hello, Ibs Lablog. Thank you very much sa pag-stay mo dyan, Ibs. Thank you very much po sa 6 million in the house. Maraming salamat po. JRTV, makipagdikitan ka sa kanila para... Yan, guys, pakipuntahan naman si JRTV. Going to grade 8 po siya. Paki-help naman po, 3 na lang ata. Ano na siya 800. Guys, naman po si JRTV at gusto po niya maka 1,000 pero sabi ko, pag nag-live ang mga nasa pwede ka namin tulungan, JRTV. Kung meron kang Facebook, ibaba mo dyan at
I-screenshot ko para mabigyan ka ng ano. Gusto mo isama kita sa ano, sa GC namin para ma-help pa makaabot ka ng 1K. Yan, totoo yun. Sabi ko sa'yo, para ma-help ka. GRTV. Guys, pakipunta naman si GRTV. Kuya, main. Kaninong main Bunglos TV? Sinong main? Kaninong main? Ay, yung kay GRTV, yun ang main niya. Yung binaba niyang main yan. Yung link na binaba na GRTV, tatatlo na lang kulang at ano na siya, grade 8 na siya. Yan yung yung kay GRTV. Tatatlo na lang. Magtulungan po tayo para din po sa atin yan. Kasi malay mo, sa balang araw si GRTV, lumaki yung channel niya. Kasi grupo sila. Maganda yung grupo eh. Tulong-tulong sila. Mga Team Barako Boys. Kaya pag lumaki yung channel nila, di syempre, tutulong din yung mga yan. Nakikita ko naman doon sa kanilang grupo, nangingisda sila. Nanguhuli sila ng isda ko. Magkano kitain nila. Tama-sa, paghahati-hatian nila. Yun ang kita ko doon sa niya. Sa content nila. Nakita ko yung content nila eh. Nakita ko. Malalaki pa yung isdang nahuhuli nila eh. Quiz done po by Bunglos TV. Thank you Bunglos. Salamat sa support ha. Salamat. Thank you very much po sa 3 million in the house. Maraming salamat po. Ay, 5 million pala yan. Nagdidikit sila. Thank you very much po guys. Salamat na marami. Maraming salamat po. Okay lang yan. Kasi, in-offer ka ni Maribel Benitez. Friend namin yan, si Maribel. At saka si Maribel naman, napakabait nun eh. Napakabait niyang, very supportive niya si Maribel. Bunglos TV, thank you sa support ha. Salamat sa iyo, salamat. Salamat po guys sa dikit to sa aming bahay. Hindi, okay lang yan. Ilang ka na ba? May 800 na ba? Si JRTV. Nag 800 na siya. Hindi naman nagmo-move. Pa lang. 797 pa rin. Mamaya magmo-move yan. Magmo-move yan mamaya GRTV. Basta yung billing ko lang sa'yo, yung mga nilikes mo, dapat dumikit ka rin sa kanila. Ay, mamaya ka na lang pala dumikit pagkatapos ng live. Lahat yung ila-likes mo, buburahin mo yun. Saka yung sinasabi ko na history at saka i-clear mo lahat yun. Yung dalawa yun eh. Nasa setting do sa Kung makakalimutan yan. Thank you very much po sa 5 million in the house. Maraming salamat. Team Barako, done po. By Quiz Buds TV. Thank you, Quiz Buds ha. Salamat sa support mo sa kanila. Thank you. Support each other para to grow all of us. To grow your channels. Thank you very much guys. Thank you. Salamat. Thank you very much po sa 5 million in the house. Maraming salamat po. Ay, 4 million na lang pa yan. Hindi yan ang main mong binaba eh. 18 lang, 18. Ito yung main niya siguro. JRTV ito. Yun. Thank you very much po sa 6 million in the house. Maraming salamat po guys.
Ay, nagbaba po ng link doon sa hindi pa po natatamsakan ang kay bahay po ni ano ni binabang link ni Quiz Buds channel. Pakitamsakan naman po guys. At doon sa hindi pa po dikit sa kanya, pakidikitan na rin po sa kanya. Si Quiz Buds channel. Napakabibay po ng bahay niya. 43 subscriber. Kanina napunta 37 ba yun? 37. Thank you, Quiz Buds. Kaya mo, tsaga-tsaga lang yan, Quiz Buds. Dumaan kami, lahat kami sa ganyan. Pati si JRTV, tsaga-tsaga lang. Dalawa pa lang channel mo eh. Tsaga-tsaga lang yan, tsaga-tsaga. Nakukuha sa tsaga yan. 2014, Bunglos. Galing ah. 2014 ko pa pala, Bunglos. Bunglos, nandiyan ka pa, Bunglos. Bunglos TV. Thank you, Lakasa, sa pag-stay mo dyan. Bunglos TV, nandiyan ka pa. Kulang na lang dito, watch hour, kay ano, kay Bunglos TV. Bunglos TV, nandiyan ka pa. Bunglos TV, wala na siguro. Malentados World. Hindi na bumalik si Malentados World. Million na to. So, 1 million eh. Philippines, taga-Philippines. But thank you po sa sumusuporta, sa mga sumusuporta patuloy na sumusuporta. Walang. Napalo ni Lolo, wala kang ano. Walang dollar sign.
Thank you very much, Lakas sa Vlog, sa pag-stay mo dyan, ha? Sa pag-stay mo. Salamat. Lynn Tamayoso, dan po, by Quiz Buds Channel. Patamsak po, premiere. Pakitamsak naman po yung premiere na binaba niya, no? Lynn Tamayoso, guys. Pakipuntahan naman, guys. Yung binabang link ni Lynn Tamayosa. Host change. Kamunan CP, salamat galing off day. Mga kapatid, salamat din. Okay lang yung Ping. Sige, okay lang. Thank you, Ping. Salamat, Ping. Ingat, ha, Ping. Ingat. Yara. Jane. Mamaya alas 8 to. Okay. Oo nga pala. Nasa ano pala. Nasa GC nga pala yung ano. Bibe! Jane. Aray ni Jaira. May pangalan. Manod. Lin, nandiyan ka pa, Lin? Jane, alam mo na, Jane. Kinakasubot yung kamatis dito. Akong kinakasubot. Megala shoutout. Aling Marikit, salamat po. Salamat sa pagpunta, Aling Marikit, ha. Lin Tamayo sa tamsak po sa dalawang upcoming LS mo. By Lakas. Subot nga, di pa ba? LS 3 p.m. Okay. Philippine time, alas 8. Okay. Garrett, my friend Kumam. Garrett. 8 p.m. Okay. Duwang ang kamatis. Lin Tamayo sa message by Aling Marikit. JRTV. Nagbaba po ng link si JRTV. Paki-support naman, guys. Going to grade 8 po siya. Paki-support naman po, guys, si JRTV. Pakitamsakan at dun sa hindi pa po dikit kay JRTV, paki-support naman, guys, yung kanyang channel. Going grade 8. LS support perk. BJ, kaya muna tayo. Okay lang, okay. Okay, Lin. Quiz Buzz channel done. Okay, salamat. Meron pala Lin, may LS si Kumam TV mamaya alas 8. Si Kumam. Anong pang-ulam, Lin? Guys, nagbaba po ng link si Aling Marikit. Aling Marikit, pakitam sa kanya naman, guys, yung upcoming premiere niya. Pakitam sa natin, guys. Saka si Quiz Buds Channel, nagbaba din po ng channel ng kanyang link. Pakipuntahan naman, guys, napaka-baby po ng bahay niya. Pakitulungan naman po si Quiz Buds Channel. Bali, dala po yan ni Maribel Benitez dito. Sabi niya, pakitulungan daw si Quiz Buds. Guys, pakitulungan naman si Quiz Buds Channel at saka si JRTV. Pare-pares po kayo nagbaba ng channel, ng link. Magpalitan na po kayo ng pakitusok po at dun sa hindi pa po dikit, pakidikit na rin po bawat isa. Thank you very much po, guys. Salamat po na marami sa inyo. Erang tumanan na. Huwag niyo naman po kalimutan tamsakan si host, guys. Tamsak lang po. Okay na po yung sa akin. Salamat po sa 3 million in the house. Maraming salamat. Tamsakan natin si Aling Marikit. Notify me. Kailan to? January 9. Bukas pala 11 a.m. Sige, okay. Okay, waiting host.
Bawal ang budol. Mas maligtas yan. Dan, Aling Marikit, Dan. Thank you very much po sa 2 million. Maraming salamat. Lakas sa vlog. Mega mega shout out by Aling Marikit. Dan ako doon, Aling Marikit, sa ano mo, sa binabawang premiere. Mamaya pa, ay bukas pala yan, bukas ano. Quiz Buds Channel, OTW by Aling Marikit. Salamat sa iyo, Aling Marikit, salamat. Pakitulungan naman si Quiz Buds, ano yan, napaka-baby pa ng bahay niya. Okay lang yan, Quiz Buds. Okay lang yan. Sa lahat na napunta dito, didikitan ko yung channel mo, Quiz Buds. Aring Marikit, di ba kilala mo si ano, Malintados? Malintados, ano na ba yan? Nandito siya kanina si Malintados, Aling Marikit. Kilala mo ba siya? Jera! Pa-support naman po sa aming channel, mga idol, para makaabot kami ng 1K subscriber. Okay, thank you very much. Support na kanila. Pakisupport naman po kay JRTV. Going grade 8 po siya. Going grade 8 si JRTV. Grupo po yan, Team Barako. Mga ano po yan. Pakisupport naman po guys yung binabang link ni JRTV. Going grade 8 po siya, going grade 8. Iba na ang requirements ngayon JRTV kay Lolo 2023. Kaya mahirap din tayo maski na naka 1K ka, tapos ang required 1K subscriber, tapos 4,000 watts hour, at meron pang isa uli 10 million views sa short video. Ngayon, yan ang requirements ngayon ni Lolo sa taong 2023. Sinasabi ko lang ito dahil totoo yan. Lakas sa Vlog, Dan Dikit by Maribel Benitez. Thank you, Maribel. Babalikan ka niya ni Lakas sa Vlog. Mabait yan, nagla-live din yan. Napuntahan ko na siya. Nung minsan si Lakas sa Vlog. Maraming bisita rin yan si Lakas sa Vlog. Pang 33 thumbs up. Tay Jake. Thank you. Thank you, Aling Marikit. Salamat sa'yo. Pakidikit naman po kayo kay JRTV. Pasupport naman po kay JRTV. Guys, going to grade 8 po siya. At si Quiz Buds channel naman po is going to, wala pa po siyang 50, wala pang 50 subscribers siya. Paki-help naman po si Leonie Ariola, Tamsak Danhos. Happy live stream, God bless. Leonie Ariola. Teka. Mega shout out sa iyo, Leonie Ariola. And good evening sa iyo, good evening.
Oh my gosh. Type ko ulit, hindi ko lang Leonie Ariola yun. Hindi mabigyan ng ano, hindi siya mabigyan ng ano ng moderator. Why? Ayun, meron na. Madam Leonie Ariola, meron na po kayong moderator. Good evening po at mega love shoutout sa iyo, Madam Leonie Ariola. I love nature, friendship is an important part of my life. Respect, love, contentment. I love my family and friends. Thank you very much po for coming. Madam Leonie Ariola, meron na po kayong moderator. Team Barako Boys, Dan Dikit sa pinya mo. Wow, talagang Thank you very much, Mary Bell, sa support. Salamat. Madam Leonie Ariola, meron na po kayong moderator. Madam Leonie. Meron din siyang Facebook, si Madam Leonie Ariola. (2013) Aling Marikit yung 10 million views sa short video. Yan, ngayon pwede na, January na ngayon. Pwede ka na mag-upload ng mga short videos ngayon para dun sa requirements nila. Isa sa requirements ngayon 2023. 10 million views. Ang hirap nun. Bago. Dapat yung short video mo talagang very attractive. At saka maganda yung content. Ewan ko lang talagang yun ang required ngayon Ewan ko, baka mabago naman. Thank you very much po guys. At 6 million in the house na naka-stay po dyan. Maraming salamat po sa inyo lahat. Guys, pakipuntahan naman po yung binabang link ni JRTV. Maribel Benitez, OFW, Dan latest upload, Dating Dikit by Lakasa Vlog. Thank you Lakasa. Salamat. Wow, sobrang dami buti hindi ako naabo. Oo nga. Salamat nga ako, sabi nga ni LMPH, ay salamat. Nakano siya Di ba si LMPH natin. Sabi ko, oy salamat naman si Aling Marikit. Si Akwit. Talagang si Akwit ganda na monetize na. At saka sabi ni Admin Bornibol. Isipin mo si Admin Bornibol. Isa rin niya sa mga very supportive na admin. Si Admin Bornibol. Di ba Aling Marikit? Ashin, hello, may glad shout out Ashin. Salamat po sa 6 million in the house. Maraming salamat. Last 5 minutes na lang po tayo dahil magla-live pong susunod si Kumam TV. Guys, pakisupport naman po si Kumam TV para meron po tayong kaibigan. Marami din po bisita lagi yun ng mga taga ibang bansa. Nasa po siya? Nasa Uganda. Yes po, admin po namin. Siyempre naging admin na rin niya dahil lagi rin siya napunta ewan ko kung inabutan mo si Pinay Canadian Cares dati na nagla-live na nasa Canada. Napunta rin doon si Bornibol sa Team Magaganda, kung alam mo. Napunta ka din siguro dati sa Team Magaganda kay Pinay Canadian Cares na ang kanyang live stream ay alas 8 ng gabi hanggang alas 10, alas 11, ganyan. Ashin, thank you sa pag-stay. Mama Beng, hello, mega shoutout sa iyo. Tapos ka na, Mama Beng. Salamat sa niya yan. At thank you very much po sa 10 million in the house. Maraming salamat po. Sa bagay, 10 na po kayo dyan. Pwede po ako magpalaro kahit
kung anong gusto niyo. Video lang po, nagbabanlaw po. Kala ko makakasali ka sa laro. Pauwi ka na. Okay, okay, sige Ashin. Ingat, Ashin ha. Ingat. At laging dala-dala ang rosaryo. Baka malaglag mo. Ang rosaryo talagang napaka-importante sa bulsa. Lunches TV, hello. Mega love shout out sa'yo. Mama Beng, salamat. Mega love shout out Ashin. By Lunches TV. By Lynn Tamayosa. Kauwi lang namin. Saan kayo galing, Lunchy? Oo, Ashin, ingat lagi Wala ka sa San Antonio, nasa ibang lugar ka. Kahirap wala ka naman dadaanan dyan sa Hong Kong ng tapatan. Sa atin may tapatan. Joke lang yan. Okay lang, ingat lang, Ashin. Mega shout out, Lunchy by Lynn Tamayosa. Ate Lynn by Ashin. Team Sakala, mega shout out by Lunchy. Salamat sa inyong support. Yan guys, pakitam sa kanya naman po yung si JRTV. Namamas ko po siya ng dikit para daw maging grade 8 na po siya, maging grade 8. Pakitam sa kanya naman guys kung meron po kayong time. Kaya nga ho Oo nga, mahirap. Hindi katulad sa atin, maraming tapatan. Ashen CC by Lunchy. Mama Beng, thank you very much ha. Salamat. Dan Tamsak Dikit, Team Barako. Thank you Lynn, thank you. Yung JRTV, binabaw niyo link. Pakidikitan nyo naman guys para maging 800 na po siya. Ilan po kayo? Si Lunchy, si Ashin, tapos si Mama Beng. Nakadikit na si Lynn Tamayosa. Salamat. Mega love shout out. Lakasa Vlog by Lynn Tamayosa. Bye po. Thanks everyone. Okay, thank you Lakasa. Support. Salamat sa iyo ha. Kaya pag nag-live ka, saglit din ako sa iyo. At hanggang sa Thank you very much guys. Lakasa Vlog, ingat ha. Ingat palagi nasa abroad ka rin. Thank you very much guys. Salamat. 6 million in the house. 8 million. Salamat po. Ano gusto niyo? Magpalaro ako ng pahula lang ako ng 3 beses. Hanggang 3 beses papahula ako. Tapos, yung mga kahula, mayroong 50 pesos Gcash. Bawat isa, bali 150 lang. 3 beses lang. 3 beses lang guys. Papahula ako, pang 800 ako kay Team Barako. Yon, salamat Lunchy, salamat. Na siya. Naka grade 8. Salamat sa inyo, salamat. Tumaya ako kanina sa loto. Baka sakali tumama. Ay. Ayan. Mananalo ka niyan bukas, tatay. Ay, salamat sana. Salamat sa panalangin mo, Lynn, ha. Ito talaga, yan, Lynn. Nawatay, tumama ka din at baka sakaling makapagpakasal na. Tay, tumama ako din babaka sakali. Lahat naman tayo, babaka sakali tayo. Mahirap din naman yung Tao si Lunchy, Nawatay, tumama ako din ng babaka sakali, baka makakasal na. Oo, tama yan. Okay, hindi naman masamang magbaka sakali magpapahula tayo guys, magpapahula. Nandyan ka, pwede sumali, lahat yan. Bali, magiging ninong kapalatay. Saan? Sa kasal. Bali 9 million tayo dyan. Kung gusto nyo magpalaro, mag-type kayo ng go. Ay, mega shout out, Idol Jose Cepedosa TV. Thank you very much for coming. Maraming salamat. Papalaro ako, papahula lang ako. Numbers. Guys, mag-type kayo ng go. Yung gustong game pala. Kung magigame tayo o hindi na.
Ate Lynn, ikaw ninang ha. Yung may gusto sumali, game. Type game. Type game guys, type game. Type game guys, yung gusto sumali. Papahula lang ako, numbers. Papahula ako. Type game guys, type game. Huwag mo naman akong kunin ninang lunch. Type game guys, type game. Yung gusto sumali, 11 million tayo dyan guys oh. GRTV game. Sige, sali ka GRTV, sige. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, game ha, game. Papahula ako ng numbers. Bali, 4 numbers siya. Saka kayo magsusulat ng number pag sinabi kong go. Papahula ko yung numbers ha. Guys, 4 na numbers. Nagsisimula sa 0. Susulat ko na yung 0 ha, simula sa 0. Bali, ang huhulaan nyo na lang ay 3 numbers. One to 5. 0 to 5 pala, 0 to 5. Yung unang number, 0. Meron na kayong tip. 0. Tapos, yung tatlong numbers ay up to 5. Up to 5 yun, guys. Meron na kayong tip na 0 ang nauna. Huhulaan nyo na lang yung tatlong numbers sa huli. Up to 5 ha. 0 up to 5. Okay, go guys, go. Meron na pala nagsulat agad oh. Lanchi, malapit ka na dyan, Lanchi. 0, 0, 0. Teka, babalik muna ako ha. Okay. Okay. Up to 5 lang ha. Up to 5. 0 to 5. 0 to 5. Malapit ka na, Lanchi. Lanchi, malapit na yan. Okay guys, go. GRTV, sige, okay. Go, GRTV. 0 up to 5. 0 ang umpisa, yung tatlo na lang huhulaan nyo sa huli. Tatlong huli. Okay, stop guys. Stop guys. Stop. Guys, stop. Ang nanalo po dahil nakahula agad si ano eh. Ang galing nito si talaga ito. Ang number po ay ito. Nasaan ba yun? Ito po yung number oh. 0255. 0255. Ang tumama po ay si Lanchi. Si Lanchi, thank you. Congrats, Lanchi. Congrats. 00255. Oh. Ang galing ni Lanchi. Ako nanalo. May galang chat out, Tata Labs. Ay, nanghula na rin si Tata Labs. Hindi ko napansin. Tata Labs, thank you. Thank you, Tata Labs. Thank you, Tata Labs. Salamat na marami. Oh guys, second pakipuntahan naman si JRTV guys. Pakidikit naman yung hindi pa. Konti na lang. 800 na ba siya? Grade 8 na? Hello, Rick. Mega shout out, Rick. Mega shout out. Premier po ni Tilin, lapit na. Oo nga pala, alas 8 nga pala, no? Sige, dalawang games na naman eh. Dalawang games na lang. Numbers para medyo mahasa naman yung isipan natin. Yan, pakidikitan naman po. Rick, pakidikitan mo naman si JRTV para balikan ka din niya. Rick, pakidikitan mo naman yung binabang link ni JRTV. Guys, going, pa lang siya, 800. Congrats.
Congrats, kumare. Kumare na agad eh. Tawa naman si Lanchi. Oh guys, padalwa. Konti na lang. Anong oras na ba? 7:40. Lin, nandiyan ka pa, Lin? Lin, nandiyan ka pa, Lin? Lin. Sa kasal ha. Lin, nandiyan ka pa, Lin? Ay, nandiyan pa si Lin. Ayan, nandiyan pa. Papahula-huli ako. Isa pang number. Beginning with 1 to 6 tayo, 1 to 6. Pag sinabi kong go, saka na lang kayo maglalagay ng numbers. Nag-backread pa ako eh. Pag sinabi kong go, natapos yung sinabi ko guys. Beginning with 1 up to 6. Beginning with 1 up to 6. Oh, 3 numbers lang nang huhulaan nyo. Apat na numbers hanggang 6 ha, hanggang 6. Yung unang number ay 1. Tip na number 1 yan, unang number para hindi na kayo mahirapan. At ang huhulaan nyo na lang, 4 digits, Lin. 4 digits. Tapos, ang huhulaan nyo na lang, 3 numbers. 3 numbers na lang huhulaan nyo. Tatlong numbers na lang huhulaan nyo ha, 3 numbers. Sandali lang lunch. Ikaw talaga. Sabi ko, pag sinabi kong go, saka kayo sasabi ng na magta-type ng numbers. One to 6 ya, 1 to 6. 1 to 6 ya, tapos JRTV, sandali lang. 1 to 6 ya, tapos 4 numbers na hulaan nyo. Ang first number ay 1. Tatlo na lang hulaan nyo. Okay, go! Okay, go! Go guys, go! Okay, go! Excited na kami tayo. Three numbers na lang hulaan nyo, up to 6. Tapos, meron ng isang malapit kanina dyan eh. 4 digits, Lin. 4 digits. 4 digits. 4 digits. 4 digits. Mama Beng, up to 6 lang. 1 to 6 lang. 1 to 6. 1 to 6. 1 to 6. Beginning, nagsisimula sa 1. Nagsisimula sa 1. Ano ba yan, Lin? Ang dami naman number yan. Nagsisimula sa 1. Tip ko na nga yung 1 eh. My friend ko, ma'am, just guess the numbers. Hello, hi friend. Beginning, nagsisimula sa 1, tapos yung 3 numbers na nahuhuli, huhulaan nyo na lang yun. Meron nang malapit dyan, meron na, Rick. Tumba, sir. Preparing for the LS. Okay, my friend ko, ma'am. Malapit na si Rick, malapit na. Okay, go guys, go guys. 7:44 na, malapit na yung premiere ni Lin Tamayos. Sa bagay, pwede naman pala magpunta muna sa premiere ni Lin. Kahit naka-live. Okay, go guys, go. Tamsak host. Putin Live PH. Thank you very much sa tamsak mo dyan. Salamat. Go guys, go. Malapit na naman si Lanchi oh. Guys, go. JRTV, push. Push mo yan, JRTV, push mo. Ipus mo yan.
Simula sa 1. Lin, nagsisimula sa 1. Tip ko na nga yung 1 eh. Push mo yan, Lin. Push mo yan, Lin. Push mo. Malapit na yan, Lin. Malapit na. Malapit na rin yan, Mama Beng. Malapit na rin yan. Ano meron, host? Dami numbers. Hindi kasi may pinahula na ako numbers. Pudel Life PH. Meron pang third na palaro. Push mo yan, Ashin. Push mo yan. Lanchi, push mo yan. Lanchi, push mo yan, push mo yan. Mama Beng, push mo yan. Wow, Asin, oh, malapit din kay Asin. Asin, yan naman, push mo yan, Asin. Okay, guys, stop. Stop, guys, stop. Guys, stop. Stop, guys. Guys, stop. Stop, guys, ha. Stop, guys. Papakita ko yung number, ha. Papakita ko yung number. Tama ba yun? Yung guys, yun ang number, oh. Sino may sagot ng 1665? Si Mama Beng, si Mama Beng. Si Mama Beng, nakita ko yung, sabi ko kay Mama Beng, ipus niya, oh. 1665, yun, 1665. Thank you, Mama Beng. Congratulations, Mama Beng Berikik. Thank you, Mama Beng, sa congrats. Sa JC ko na lang yan, no? Sa bagay nanalo kanina si Lanchi, tapos ngayon si Mama Beng. Pwede pa ba isa? Congrats, Mama Beng. May premiere nga pala si Naling Tamayosa. Sa bagay, kung ide-diretso natin, pwede naman puntahan muna si Lynn, ano? Why Chaka, hello, may galat shout out sa'yo. Hello, my friend. Why Chaka. Wait, tsaka my friend, mega shout out. We're just playing, we're just guessing a number so that if you can follow, just follow us. Opo tayo, pasugod na lang. Okay, sige, papasugod na lang natin. Unang nanalo ay sino ba unang nanalo? Si Lanchi. Tapos si Mama Beng. Yung patatlong game, ano? Yup tayo, okay. Sa bahay namin, Mama Beng. Ano yun? Mukhang kakanta si Ashin sa bahay namin daw. Mabilis lang yan. Mabilis lang ba yan? Sige, isa pa laro tapos itutuloy-tuloy natin. Ay, meron nga palang may live may live nga pala pangalan nito, 8 o'clock. Sa bagay, pwede ako mag-stop ng 8 o'clock kasi meron live si Kumam TV. Pakisuportahan natin guys, sa bagay, members naman siya. I'm in Alabama, USA. Thank you very much for coming, my friend Wei Chaka. Support natin si Kumam TV, Lin. Live niya mamaya alas 8. Thank you very much for coming, my friend Wei Chaka. We are just playing to guess a numbers. Kilin, replay ko, need ko na umuwi. Okay, sige.
11 million. Thank you very much guys. Salamat, salamat guys. Salamat. Isa pang numbers ulit. Isa na lang numbers. Sa bagay, pwede na hanggang alas 8 tayo. Hanggang 7:50 na eh. Pwede, kaya pa naman sa 10 minutes. Kaya sa 10 minutes ang hulaan natin. Pag sinabi kong go guys ano na lang, ano na lang. Pag sinabi kong go, saka kayo Asin, ingat ha, Asin. Ingat ka, Asin. Ingat ha. Salamat sa support. Guys, salamat. Basta yung 4 numbers na ibibigay ko, ingat Asin by Lunches TV. Ibibigay ko yung unang number, yung first number, tapos huhulaan nyo na lang yung tatlong numbers. Ito, 1 to 7. 1 to 7. Sabagay, pag ibibigay ko na yung unang number ibibigay ko yung unang number. Ang unang number ay 2. Tapos 2 to 7. 2 to 7 na lang. Kasi wala na yung 1 and 0 Ang first number ay 2. Tapos huhulaan nyo na lang yung 3 numbers sa huli. Ang first number ay 2. Huhulaan nyo na lamang ay yung 3 numbers na pahuli. Okay, hanggang 4 digits lang guys. Okay, go. Go guys, go. Go guys, go. 2017. I-push mo yan, Rick. I-push mo yan. Up to 7 lang 2 to 7. Okay guys, stop guys. Nahulaan talaga, ang galing talaga. Ang galing naman Guys, stop guys, stop. Stop guys, stop. Guys, stop. Stop guys, stop. Meron nang nakahula agad ang bilis naman. Kahit sang nung tayo nag-game, lagi nakakahula to. Papakita ko yung number Papakita ko guys yung numbers sa ating last na palaro. Sabagay 7. Ay pwede naman pala yung patatlong number yun 2773, ito yung patatlo, ito yung kanina 2773. Kutog ko na yahoo. Hindi, 2773. Ang nanalo si Rick Ik. Si Rick Ik ang nanalo, si Rick Ik. Si Rick Ik ang nanalo, si Rick Ik. Mag-backread kayo si Rick Ik. Yung Kaylin 2772 2772 pero nasa baba na yun. Si Rick Ik ang patatlo, Rick Ik. Yan si Rick Ik si Rick Ik ang nanalo si Rick Ik. Thank you very much po guys sa 10 million in the house. Maraming salamat. Yahoo! Lanchi, si Abi Lanchi. Rick Ik nga, kasi magaling maghula yan. Oo tayo, Rick Ik nga po. Nag-backread kayo. Okay na po, Rick Ik. Salamat guys salamat. Yung isa-send ko na lang yung pakiano na lang sa GC kasi ayoko kumuha ng
kumuha ng ano ng number ng GCash dito sa ano sa live. Doon na lang sa GC. Sa bagay, lahat naman nasa GC yan. Guys, salamat na marami sa inyo at baba mo dyan anak. Maraming salamat guys at salamat na marami. Talagang I'm very thankful na napunta kayo sa LSCO. Maraming salamat guys. At kailangan supportahan po natin. Guys, sayo ko na lang itanong Lin. Tanong ko na lang yung Lin yung ano ni Rick Ek. Ba alam nga pala, mahirap nga pala to. Ibigay mo na lang ano kay Premier muna. Okay, sige, okay. Tsaka mag-end na rin ako dahil magpe-prepare ako kay ano kay taon to. Kay Kumam TV, suportahan natin si Kumam TV, guys. Puntahan niyo na lang yung link niya ni Kumam TV. Nakantabay lang idol, nagpahilot ako. Ganun ba? Nakatambay lang ako idol at nagpahilot. Okay lang. Salamat idol, salamat. Kay mama na. Kay mama and anak. Kay mama na lang po host. Sinong mama? Kay mama mo na lang tay. Sinong kapatid niya? Okay, sige. Ayoko magpalagay ng ano kasi number dito sa ano, baka maano tayo eh. Okay, sige Lanchi. Thank you very much guys. Salamat ng marami at kailangan supportan natin si Kumam TV guys. Salamat sa inyo ha. Salamat. Rick, congrats Mama Beng. Mama Beng. Tama si Mama Beng at saka si Lanchi. Salamat guys sa support. Salamat. Bye-bye guys. Salamat din sa inyo marami. Thank you very much guys. Salamat sa 10 million dyan. Nandyan pa. Mama Beng, thank you. Rick, Linta Mayosa, Lanchi, Idol. Thank you very much. Bye-bye, Mama Beng. Okay, Rick, salamat. Ingat din, ingat. Lanchi, salamat din, salamat. Thank you, Mama Beng. Salamat po. Idol, ingat. Nagpahilot ka pa pala. Salamat sa inyo, guys. Salamat. Sayang time, 10 million ka pa. Oo nga eh. Pero kailangan natin supportan si Kumam TV. Sacrifice muna tayo kahit pa paano. Nakaano na naman ako eh. Kulang na lang ng 3 minutes at 3 hours. Pero okay na yun. Maya ka entay. Bakit? Kailangan support nga pala ni tawag nito. Tay, mamaya na you end. Mag-premiere muna po ako. Okay, sige. Salamat. Sige. Okay, sige. Okay. Kailangan yung support ni tawag nito. Punta ka muna sa premiere mo para Ricky, huwag kayong aalis ha. Susupport natin si Linta Moyosa. Baba mo yung link na pupuntahan, Lin. Yung premiere mo. Baba mo yung link. Baba link, Tilin. Tapos, punta tayo. Okay, sabay-sabay tayo pupunta kay Kumam TV. Nga pala, tama. HTB Support Gaming. Hello, kumusta po? Mega love sa iyo, HTB Supporting Gaming. Salamat sa pagpunta. Salamat. Meron ka ba may main channel ka? HTB Support Gaming. Baba mo yung main channel. Ayan. 7:59 na yan. Puntahan natin guys yung binabang link ni Linta Mayosa. Magpi-premiere po siya ngayon. 7 million po tayo. Paki-support naman po guys yung binabang link ni Linta Mayosa. Premiere niya po yan guys. Puntahan po natin guys. Puntahan. Guys, pakipuntahan naman guys yung binabang link ni Sandali lang po. Start na po. Okay guys, puntahan natin guys yung link na premiere ni
Yung binabanggit ni ano ni Linta Mayasa, puntahan natin guys. Paki-support naman po yung ano kanyang ano. Puntahan natin guys, puntahan. Oh, yun. Pala scatter pa siya. Apa this Hindi ako nagpapatugtog kasi HTV ano eh, support gaming. Kasi ano ayaw ko ng mga CPR. Maraming beses na ako na CPR eh. Pero ano, kung halimbawa ano, kaya ayaw ko ano, mag ano, mag music. Saka wala rin akong ano, wala akong B8. Ganito lang. Simple lang yung ano namin. Pag ganito lang. Every time na mag-live ako, ganito lang. Nata klase nga media. Hindi naman itong ano, yung nung minsan ako mag-live, silent LS, may nagpatugtog sa kapitbahay. Isipin mo yung CPR plus 1 pa kaya at tagal na ano, tagal na naalis yun. Lugot-lugot mo. Katulad mo sa kanila nila sumaway. Hindi ito lang itong ano live stream ko nung ano nung nag-silent ako na ano lang. Nagsusupport kami ng Premiere eh. Ano, kanina 10. Again, mawawala yung iba. Pasaway na Mama Bing. Pasaway na Mama Bing. Basta! Sa lapay ka gabo. Pewan, madam. Sino ba yung halangan? Mama, Nya, nang kayo aminit? sampay, duwa kay patangahan. Huwag mo na kami ano. Huwag kang lumot. Itang inyong diyan. Jalan taduwa. Saglit lang talaga yon.
Mabarsak mo na dati rupa na dati nga ubing. Oo nga, Lin eh. Ilang minuto lang yon. Hindi na ako dayra basi laon gago ka. Wala kayo ipapama. Nakuha na kung ganun ang ugali mo talaga. Ugali man nakaawag-awagan na. Hindi ko kilala yung main mo eh. Nangaawagan si mama. Ang sarili ka. Ikaw ba yung ano, yung gaming? Hindi ko kilala eh. Hindi ko kilala yung ano mo, main mo. Ah, DJ Nicolas. Hindi ko pa na ano eh. Kilala ko lang si DJ. Pangalan ito. Bagay na bagay mo. Marami na akong nakilala mga DJ. Pero hindi ko masyado ano, support lang kami sana sa sandali lang ha. At DJ Remix, Nicolas Remix o. Nakapaglaban pa ako dito sa ano, sa last chatter. Kasi abang mabiro ka. Alan Remix hindi. Parang na-encounter ko na, parang napunta sa LS ko si ano, si Alan Remix. Oo, si DJ Nicolas. Oo nga pala. Nakita mo na yung link sa ano, sa live ko. Ang haba ng ano mo, bago matapos oh. Lin, ba't ang haba? Makanda tang biniro mga biniro ingana na kalkal mo man. Mukhang yung mananalo dito. Thank you very much po sa 5 million in the house. Maraming salamat po. Sino may premier? Si ano, si Linta Mayosa. Nag-ano nga kami, nagdudot-dot dito. Aling Marikit, nahuli ka eh. Nahuli ka na eh. Ay, kumain ka nga pala ano kanina. Wala bang dito manalo si Lanchi. Ang bilis ni Lanchi eh. Thank you very much po sa 4 million in the house dyan. Maraming salamat po. Ay, nag-ano na si Lin. Malapit na matapos yun eh. Nicolas Gaming. B8 kasi ako dati nagla-live stream. Sunod main tay. Sunod main ko time live ko na sa main libre. Live stream na ako.
Di kitang lapagan. Oo. Okay, sige. No. Naka-live ba yung main mo? Sakit sa daliri. Tagal nun, Lina. Hindi pa ba? Thank you guys na nagpunta sa sa 24 pa mag-live. 24 pa ba? Sakit ng kamay. Ay, di ko na screenshot. Okay lang 'yon. Malamang na si Lanchi eh. Ang bilis ni Lanchi, nakita ko eh. Hindi, sabi ko malamang ikaw, hindi ikaw nanalo. Ikaw naman, excited ka masyado. Tapos na yung yung premiere ni Lynn Tamayosa. Marami rin nagpunta doon, yung dami din. Jose, tawag ka ni Lynn. Si Jose daw. Hindi, tawag lang. Tawag lang. Jose Manalo. Guys, thank you guys Naka 3 hours din ako. 3 hours na mahigit Punta tayo kay ikaw Jose Nanalo. Congratulations Jose si Pidosa ba? Swerte naman ni Idol. Napakaswerte mo Idol. Kay Mama Inanak, swerte ka rin. Talagang message Lynn, reply na lang ako sa premiere mo. Pang 11 thumbs up. Ayan, okay. Thank you, Aling Marikita. Thank you very much sa pagpunta nyo. Tinapos ko lang yung kasi live ni Kumam TV. Support naman natin guys. Salamat sa nagpunta. Okay lang yan, Lynn. Salamat din. Salamat din sa pag-stay nyo. Salamat guys, salamat. Maraming salamat guys. Maraming salamat. Lynn Tamayosa, Idol Jose. Salamat Aling Marikit. Lanchi. Salamat sa pagpunta niyo guys. Tinapos ko lang yung ni Lynn Tamayosa, yung premiere niya para marami rin mag-support. Thank you guys. Salamat guys. Bye-bye. God bless sa inyo. Ingat guys. Ingat. Idol Jose thank you. Kapapahirot mo pala. Hindi pwedeng uminom. Guys, thank you guys. God bless sa ating lahat.